everyone! Hello! Kumusta kayo? Ako po ay very happy. Kasi andito po ako sa lugar na fresh air. Yan, ang gaganda ng ng mga trees. Very healthy. Ganda ng view. Free from COVID. Yan. Kaya po inalis ko po yung aking face mask. At I know na ang lugar na ito ay very safe para makakuha tayo ng virus. Fresh air. At makakapaglakad-lakad tayo na kakapaglakad-lakad tayo na free. Ang ganda ng view. Yan, may mga dumarating na tao. Ang aking mga kasamahan. Ganda. Ganda. Nakakaaliw. Nakaka-good vibes sa umaga. It's Friday today. Thanks God, it's Friday. Yan, tututukan po natin yung yung ating doon sa dulong dulo pa. Maganda po ang view. Thank you Lord for this place. A very good nature. Ganda. Saan kayo nakarating? Sa puso ma. Buti na lang. Beautiful day. Beautiful Sunday. It's a beautiful day. My beautiful day. Medyo konti ang taong pumapasok dito ngayon because of this pandemic. Pero may ilang mangilan-ngilan na talagang gusto magpa fresh air dito. Gusto makasagap ng fresh air. And like this place. Dito tulad sa syudad. Maraming tao.
masyado tayong delikado. Pag wala tayong face mask, face shield, and social distancing. Kaya, thank you, Lord, for this beautiful nature. At sa friend ko na ay, nasaan na yung aking tanim? Humingi po ako ng tanim. Saan na po yun? Saan ko na kaya nalagay ang aking mga pinitas? Pitas na tanim. Ayan, humingi pa ako ng violet. Oh, where ko na? Where na? Ayun. Aking tanim. Thank you for watching.